Bisag na mo hatag ninyo pero puna na lang puna mo. Oo. Alam mong libre maging tanga, pero ang masama dong balak mong araw-arawin pa. Hello guys, may buntag. Wala na po gusto kayo tayo, no? Ay, syempre, nasa tayo libre ang tubig karon. Huh? Bisag na mo hatag ninyo pero puna na lang puna mo. Oo. Sige, salamat din. Sige rin, may mo na. A few inches later. Run. Wait. Adra. A few inches later. Galing turun dyan. Kunin ka na? Ayun na, wala din mo kayo. Ay, di ka na din mo. Balik. Bila-bila, okay na naman. Ay, alang lang sinabaw mo din. Alang lang yung sinabaw. Ikaw po yung tubiganin doon. Sakto mo na sa ko nga kwarto.
Uy, dili magsaba, uy. Bae, dahan tubig ko. Ang Diyos, tiwa pa natin pa. Kukob na. Jangan singay. Oh, pero teka. Batay lang. Hindi naman din nun. Ah, bisa? Dama, dama. Dama. Wala inanay. Nakam tuloy doha na. Samutang nilanghan ka. Di ba? Apat na mga? Dili ka. Ah, Mana Ay, kan anang bukog mi. Uno na may kanon na nagon. Wala ka, dili Ay, ka. wala bukog. Panite. kumbate ka sa mulo. Ikaw ang ginagpang. Mong pa na. Ahos. Manag yung maribo. Ganun. I-round ay ko sunod. Kumaya ko. Basta ko. Tulungan mo kung sunod ba niya. Tarat-tarat na na. Tarat na na. Pero yun, bakong gagat. Ano? Manang Balo tao. nawala na tayo. Kasi Nagkanta na rin. kagdirahan ng bahasan tangga. Dedo. Dong. Tanglan. Wait, wala tangga tayo. Tangga. Jod. Game, puta tara. Sagay ko dali, manang ko. Sa magdungan tayo ha. Ano nga ka? Kaya mo balik ko ka. Asa mo po na? Puta mo dito. Napait ka lang. Kaon. Bilang kilo sa ilo na. Walang kita mga biktima sa parat ganyan. Klaro asing depuas asing gibutan. Ay, balak na butang na. Ang kasi na to, inyo katong gidog mo. Dili. Okay dato. Kasi sinabi kita ka. Ito yung lagi ka. Okay. Oh, magkama ta, magkama. Apa dah roda tu? Oh, kering. Pero ko naman tayo ng lumenga ni ay ko. Ay ben asi. Pag-anak di ba? Pag grab yung sa bawah. Na, nakita. Ang nakita, dagto kayo. Six and a half hours later. Alam ko na alam mo, libre maging tanga.